Chupapi Munyenyo! Wow! Chupapi Munyenyo, mahal ko, ba't mahal mo? Kasi magaling siyang mga alaga. Di katulad sa'yo! Huwag kang mag-aalala, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Chupapi Munyenyo, di na ako marupok. Weh, sure ka? Bantog na po ko yung picture sa gallery ni mo? Ganito kung sino pang pinili kung hindi makuha ng gulo hanggang ganun na lang. Chupapi Munyenyo, ikaw rin yapon. Ikaw na pagyapong kung gusto! Nga, hate! Akala ko ikaw ay ate. Nga, hate! Totoo sa aking paneng. Ngunit ang ikat. Chupapi Munyenyo, chupain ko sa'yo. Lah! Asa ka? Maglaway ka! Chupapi Munyenyo. Chupapi Munyenyo. Patilaw ka. Ngano man? Ganahan ka? Arat na! Chupapi Munyenyo, ba't iniwan mo ko? Kasi mahal ko yung katrupa mo. Kasi mahal ko yung katrupa mo. Chupapi Munyenyo, chula tao. Ew! Huwag mo kong itulad sa iba! Carlota. Chupapi Munyenyo, birada ta! Sige, kiting ulan pa! Chupapi Munyenyo, crush! Ako wala tika. Sure! Why problema? Laging sinusuyo, di naman alam kung bakit parating pinatoyo, malamang dahil sa akin. Chupapi Munyenyo, anong gamay man ang imuha? Oh, nakaingon ka gamay kaya kuha! Kay dako man imuha! Carlota. Chupapi Munyenyo, sugod ko pag imuha ingani. Kagwanta ka ka? Basid mo tawag kag mama. Basid mo tawag kag mama. Basid mo tawag kag mama. Chupapi Munyenyo, bala gamay pero lami. Sige lang. Dako kayo bitaw akong paghigugma nimo.